5, 4, 3, 2, 1. Magandang umaga mga bata. Ako nga pala si Ma'am Ana, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan 6. Halika na, mag-aral na, kasi sayang kultura at tuklasin mga isyu sa lipunan. Tara na at iyong alamin, ating ngayon ating aaral. Halika na, mag-aral na, kasi sayang kultura at tuklasin mga isyu sa lipunan. Tara na at iyong alamin, ipin ngayon ating aaral. Ipin ngayon sa mga aaralin, panlipunan ka kaya ito, mga hamon pagsubok sa paligid. Isok na papanahon aaral ito, kasi handa ako mag-aral, matuto geografiya. Gagamitin ko sa lugar na tutunuhin na puta ko, hindi hanggang kahirapan ang buhay ko, kasi handa ako matuto ng isip. Handa ako matuto ng isip ngayon. Magkakaroon tayo ngayon ng balitaan tungkol sa kinalalagyan ng panahon ngayon. May kakilala ka bang anak ng Pilipino at ibang lahi? Ipinagmamalaki mo ba ang iyong lahing Pilipino? Ipaliwanag ang sagot. Hulaan mo. Panuto. Ayusin ang mga letra upang makabuo ng sagot. Gawin ito sa iyong sanayang papel. Unang bilang. Mahalaga para sa kinabukasan ng tao. Ano ito? Ikalawa, unang dayuhang sumakop sa bansa. Ano ito? Ikatlo, buhay na hinaharap. Ano ito? Madali mo bang naayos ang mga letra ng mga salita sa unang pahina? Magaling! Ang mga salitang ito ay mahalaga para sa araling ito. Dahil sa edukasyon o pag-aaral ng mga Pilipino sa kolehiyo sa loob at labas ng bansa, nasilayan nilang mayroon palang magagandang kinabukasang makakamit ang mga Pilipino. Ano ang nararamdaman mo kapag nakakakita ka ng mga taong may mataas na pinag-aralan? Gusto mo bang maging katulad nila? Halika! Kilalanin natin ang mga natatanging Pilipino noong panahon ng kolonyalismo na ginamit ang pinag-aralan upang mapausbong ang damdaming nasyonalismo. Mga uring mestizo at ilustrado.
Ang anak ng magkaibang lahi ay tinatawag na isang mestizo. Ito ay isang uri ng mamamayan sa lipunan na may kaugnay sa Chino o Espanyol lang isang magulang. Ang pagsasama ng magkaibang lahi ay karaniwan lamang sa panahon ng Espanyol. Sa katunayan, simula pa taong 1750, kinilala ang mga mestizo sa isa sa pinakamahalagang uri ng mamamayan sa lipunan. Subalit, higit na mataas pa rin ang tingin sa lahing Espanyol o Chino. Iniuugnay ang mga mestizo sa uri ng mga Pilipino o Indio. Indio ang tawag ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Ilustrado naman ang tawag sa Pilipinong may mataas na pinag-aralan, nakababasa at nakapagsasalita ng wikang Espanyol. Karamihan sa kanila ay mula sa mga pamilyang mayayaman at nakapag-aral noong mga panahong 1835. Kursong medisina at abugasya ang kanilang pinag-aralan sa mga kolehiyo ng Pilipinas at Europa. Dito rin nagmula ang mga lider ng kilusang propaganda at namuno sa himagsikang 1896. Ang salitang nasyonalismo ay mula sa salitang German na nationalismus na nilikha ni Johann Gottfried Herder noong ika-17 siglo. Ito ay isang sistema ng paniniwala o ideolohiyang politikal ng kamalayang makabansa, pagkakakilanlan ng may pagmamalaki sa kultura at tradisyon ng bansa, at paghahangad ng pambansang pagsulong. Ayon kay Benedict Anderson, isang iskolar na Irish, ang pagkalat ng mga limbag ng palimbagan sa buuan ang lumilikha at pumupukaw ng kamalayang makabansa ng mga tao. Sa Pilipinas, ang nasyonalismo ay nagsimula lamang noong ika-19 na siglo, resulta ng mahigit 3 siglong pananakop ng mga Espanyol. Bunga ito ng mahalagang salik tulad ng pagbabagong pang-ekonomiya at pagkabuo ng uring ilustrado. Sa ika-18 siglo, umusbong ang rebolusyonaryong Pranses, isang pag-aaklas ng mga Pranses laban sa mapang-abusong pananakop sa kanilang bansa. Naging matagumpay ang rebolusyong ito na naglayong ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at pagkakapatiran. Ito ang nagpamulat sa kaisipang liberal ng mga ilustradong nakapag-aral sa Europa at naging inspirasyon nila upang bumuo ng samahang naglalayong makamit ang reforma sa kanilang lupang sinilangan. Sa pamamagitan ng panulat ni Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Haina, Jose Rizal, at iba pang ilustrado ay lumawak ang nasyonalismo sa loob at labas ng bansa. Isang pahayagan ang inilimbag nila sa wikang Espanyol, ang La Solidaridad, na naging instrumento nila upang maipaabot ang kanilang layuning pangreporma. Kinikilalang ang mga nailimbag at naihayag na mga ilustrado ay nakatulong ng malaki sa pagmulat ng mga Pilipino sa kamalayang nasyonalismo. Ang La Liga Filipina ay isang samahang itinatag ni Jose Rizal sa panahong umuusbong ang nasyonalismo. Hindi kalayaan ang nais na makasapi nito,
kundi hangad lamang nila na magkaroon ng reforma o pagbabago. Sa pamamalakad ng mga Espanyol. Ito ay naglayon ng pagkakaisa ng buong bansa, pagtataguyod ng mga reforma, pagbibigay ng suporta sa edukasyon, agrikultura at komersyo, paglaban sa anong uri ng karahasan o di makatarungang gawain, at pagbigay ng proteksyon at tulong. Go. Nasasagot mo ba ang mga katanungan base sa inyong binasang teksto? Magaling! Halika at dumako tayo sa susunod na pahina upang linangin pa ang iyong galing sa iba't ibang gawain. Gawain isa, mestizo o ilustrado. Panuto, ilarawan ang dalawang gitnang uri ng mamamayan sa panahon ng kolonyalismong Espanyol. Gamitin ang Venn diagram upang maisulat ang kanilang pagkakapareho sa gitnang bahagi at pagkakaiba naman sa kamagkaibang bahagi. Pumili ng mga sagot sa loob ng kahon. Sagutin ito sa iyong sanayang papel. Gawain dalawa, mga kataga, pahalang o pababa. Panuto, punan ang crossword puzzle ng mga salitang may kaugnay sa pangabinigay na talahulugan. Sagutin ito ng pahalang o pababa sa iyong mga biibinigay na talahulugan. Sagutin ito ng pahalang o pababa sa iyong sanayang papel. May ibinigay na halimbawa sa pahalang bilang dalawa. Gawain tatlo, itambal mo epekto nito. Panuto, pagtambalin ang mga pangyayaring naganap sa bansa sa panahon ng kolonyalismong Espanyol at naging epekto nito sa bansa. Gumamit ng linyang pana sa pagtatambal. Gawin ito sa iyong sanayang papel. Isa-isip, sumulat ng isang sanaysay tungkol sa kultura o tradisyon ng ating bansa na maaari mong maipagmalaki sa panahon ngayon. Sagutin ito sa iyong sanayang papel. Halimbawa, bayanihan, piyesta, katutubong sayaw,
laro ng lahi, pagpapahalaga sa pamilya, mabuting pakikitungo sa bisita, at iba pang maaari mong maipagmalaki. Isagawa, pinaniniwalaang ang nasyonalismo ay isang pangyayaring kamakailan lang na ganap at nangangailangan ng mga kondisyong estruktural ng mga modernong lipunan. Ang mga pambansang watawat, pambansang awit, at iba pang simbolo na mga pagkakakilanlang pambansa ay itinuturing na mahalagang sagisag ng pagkakabuklod-buklod. Handa ka na ba sa gawain ito? Sariwain ang iyong alaala. Ngayong araw ay masusubok ang iyong kaalaman sa araling ito. Galingan mo ang iyong pagsasagot. Tayahin, basahin at unawain ang bawat tanong. Bilugan ang titik lamang. Sagutin ito sa iyong sanayang papel. Karagdagang gawain, gumawa ng isang kwento tungkol sa iyong karanasan na maaaring nagpapakita ng diwa ng kabayanihan, katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa inyong lugar sa panahon ngayon. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikisa at pakikinig sa ating aralin sa araw na ito. Muli, mabuhay tayong lahat!